Summer. Hi guys, welcome back to my channel. So guys, it's another day. It's another vlog, and for today, it's another mukbang. Today guys, we have here crabs in front of me, and of course, I can't believe that it's already happening in my channel. Crabs in front of me, and of course, increasing my cholesterol. Charot. OA. Okay, Tagalog yun, no? Gusto na Tagalog, ba? Meron kasi kaming nabiling crabs doon sa Barangay Labangon. Yes, doon sa supermarket sa Barangay Labangon na crabs. 150 lang for just 1 kilo. So, of course, advantage ko na kasi matagal na rin akong nag-crave ng crabs. And of course, until today, it's already finally happening. Charot! O-era. Meow! Simulan na natin yung pagkakain, and let's start it with this potato. Dami. Yes. Nandyan kasi si Musyong sa likod ng camera, guys. Ayaw niyang gustong makita kasi ang pangit daw ng buhok niya. Ito yung crabs na nabili namin, guys. Ano siya? Mini crabs ba tawag dito? Or small crabs? Charot. So, ano yung pagkaon ba? Kanon. Ano ba? Ang pwede rin sa nga. So, here! Actually, guys, di ko kabaw mo kaon ng crabs. Nagpatudlo ra ko ng Musyong saon. And of course, refresh ang atong crabs. But nga nagpapog lemon syrup. Safe, diba nung sito? Big mo. Naman dito lang sa taka, wala man tayong lemon. And I have rice here. Lemon lang muna tayo ngayon kasi low budget ang mukbang na to. Sarap. Ang sarap, guys. Ito. Tingnan niyo ni Shabab, no? Makaon ni Shabab kani. Muna yung pangats niya. Moni yung fats. Sa moni siya ay makadaghan sa cholesterol. Sabab kung maglabad o kalit ako okay ba na ka. It's high blood. Tabang. I am so happy. Very, very happy. Na sa kinahaba-haba ng panahon, nakakain na rin ako ng crabs. Pila ka person ng gilamion na. 102%. Hindi na ako marunong paano kainin ito. Siguro kaya natin diretso. Tama ba? Diretso. Pwede rin. Dapat Tagalog, babe. Ganito, ito. Bakit ako magkatagalog? Hindi naman ako kasama sa vlog mo. Kog mo. Medyo matigas lang siya. Masarap naman talaga yung matigas. Dako siya unod sa... Murag ko na. Matkarang. Iya. Like siya na crabs. Kasi yung meat niya, marami yung meat niya. Eto. Basta mabuk ka. Maybe soon, pag nagka-budget na tayo, lobster na naman. Charot lobsters. At may kasama shrimp. Sino ba namang aayaw doon? Di ba wala? Ganito. Ganito ba tama pagkain ng crabs? Sinisip-sip. Ang liit kasi.
Pero masarap. Anuhin naman na natin yung malaki kung hindi masarap, di ba? Dapat package. Di ba, baby? Yes. Hindi siya kasama sa vlog, pero sumasagot siya every time tinatanong ko siya, di ba? Pangit kasi yung buho ko. Maging radio announcer ka na lang. So, masaon niyo siya pag anablihan niyo siya, hana. Di ba? Uy, sabog. Higo pang sabog eh, sayang. Delicioso! Guys, kakainin natin to guys. Pero lalagyan natin siya ng ano, ng lemon syrup. Diba? So, narinig you guys. Ala! Habwa. Ala! Habwa! Napodpod yung hipon ko, guys. Ang sarap in fern. Murag ako nga. Wala yung unod. I-feel lang na mo. I-feel na mo. Dagpo ang crabs, di ba? Magsugod mo na sa gamay, doon magadak ko. True. Dahil kay fats. Patatas fats. Crabs, heavy fats. Rice fats din. Diba? Goodbye Diet 2020. Ang importante naman talaga ng taon nito ay mabuhay. Makasurvive. Dami naman pangyayari siguro. Later na lang siguro yung mga diet. Diba? Kanin, kanin, kanin. Naubos na yung kanin ko, guys. Mag-refill na naman tayo. Charot! Siguro i-upload ko to, mga madaling araw. Para sa mga manonood, charot, mag-crave. Mag-crave sila sa akin. Meow! Pinagpapawisan akong kumakain dito. Ang sarap! Wala kasi tayong ano, yung pang bro. Pambiyak nito, wala kasi tayo kaya. Kagaga. Ako na to. Gusto ko Tagalog yata. Kakagatin. Kagatin natin. Mas mabuti pa mag-English kaysa mag-Tagalog. Nabubulol talaga kami pag nagtatagalog. Hindi ko nalalahat. Mostly lang. Mostly. Oh, pawis na ako guys habang kumakain. As you can see. I am so happy. Papatulong na naman. Yan. Tagabiyak yung boyfriend ko. Tagabiyak ng buka. Tarat. Di ba ang ingay na naman guys? Pasintabi po. 3 small crabs down. So, higaw po dyan yung sa babab. So, that's it guys. Ito guys, ha? Ito. Yan. Yan. Kapakita ko sa inyo. Yan. Mafocus ka. Yan. Diba? Ang ingay ng bata. Hindi siya bot nga ko ano, Lumansito. So, sunod ni Michelle D. Sa lahat ng vlogger, Michelle D talaga pinaka-favorite ko.
Isa akong angel. Ha? Nani nakika, wow. Nani kaya na. Wow. This will be a very long vlog. Ouch! Buslot, ipailang di kabaw. Napailat yung di kayo ba mukhaon, tabang. Hindi na ka mukhaon, Bob. Hindi araw. Ha? Hindi araw kong kao. Ano man? Ouch! Burto na ko. Muna na siyang aftermath. Sarap. Ilang isa na ito ulit. Okay. Makaon na siya. Ingat ka ng murag may bangon-bangon. Pamos di oy. Kibaw na kumapli. Happy ka taron, high blood daw niya. Habang. Actually ako ambience. Kumakain ako dito habang may nag-float, diba? Can you hear that? I can hear it too. Mas masarap talaga siya pag may mas ito. Happy tummy! So I guess guys, hanggang dito na lang tayo. If you like this video, please don't forget to hit subscribe button and hit the notification bell for you to get updated every time na mag-upload ako ng new video. Okay? So once again, till my next vlog! Goodbye!